chapter president Brad Adam Ampero saka reforma Richard Gomez wa. Karon nga may mga seminar ato nya kining niundang ng ceasefire Brad Adam. Itungod sa kwan. Para ako padayon ta sa ceasefire kay Oh. ko sa Sumisco. Kanya kita as much as possible we have to avoid direct pero case na yung mga patanan, case na yung mga attacks ito, amo gila na pero sira gyud. Pero ako sa kwang bay na personal ako nung hindi sa patring ceasefire sa this is my Oh. ano na sila ubilis na mabay na ako kahit kung wala lagay mga kwan kalapit na sa to Oh. Kining may tungod sa kuan kining itong ipirmahan mo diha mo usa ka sa ipirma sa ipirmahan ni Bradshaw Fernandez o kining ni His Eminence Carreno Vidal nga nitaliwan namatay na 1997 convention sa Davao o Abril 18 nga Dubai 1997. Sa to pa mo ito original Brad Adam kay tulong mo to kubo. Samtang ikabara sila usar may pirma Carreno Vidal magpatay na mo itong giyon natin sa may imong reaksyon na na. Naisulat na Brother April. That is part of the history of the Catholic faith defenders. Yan na may memories. Nothing and no one can supersede that. Naguna na siya. Therefore, you have to abide. What that particular resolution has been stipulated. So, salamat din Brad Adam niya. Last nga sentro sa pagtulunan, ang gaday literal niya muna akong pangutana nga official doctrine mo na nga gibarugan mo man official doctrine nila Brad Adam nga sa gaday literal. Ako supak yun ko na ikaw sa may ikasultin mo nga o yung ganang official doctrine na siya. Ang atong gimasimbahan, bago na ito simbahan, laro mga kayo. Nasa Fundamental Catholic Dogma, page 35, page 36, God is absolutely immutable. God is immortal, God is eternal, and nothing can deny that. That is the dogma of the church. Any statement, any words or statement or phrase against on that particular dogma of the church, it is no longer the teachings of the church. Klaro na. Oh. So, salamat kay Brad Adam sa iyong pagtubag.